Hello mga kabiswater, welcome back po dito sa aming YouTube channel. At ang ating tatalakayin today ay tungkol sa mga iba't ibang parts ng isang water station machine na katulad ng na-assemble po na ito. So, dito sa makina na ito, uh, yan na yung finished product natin. Uh, every parts ay nandito po at aking ipapakita saan po nakakabit ang mga yon. Kasi, uh, doon sa mga tribus na video ko po ay na-assemble na. Yung uh, aking dinidiscuss, uh, napag-isipan ko na um, i-detalye isa-isa para nang sa ganun ay aware kayo kung paano yung mga pagkakabit, pagkakabit po ng mga ito. Okay, so unahin natin itong mga motor. So ito po yung mga ginagamit nating motor. Ito yung tinatawag nating feed pump. Ito yung product pump. At ito naman yung ating high pressure pump. Then dito, sa taas ng mga motor na ito, ay mayroon pong nakalagay sa taas ng mga ito. Ito yung mga tinatawag nating automatic pump control. Yan. Parang sa ay aware kayo na separate yung motor dito sa APC. Kasi ang nakikita nyo po doon sa isang na-assemble na makina ay pares na. Pero in reality or in actual ay separate po ang mga ito. Separate yung motor at saka yung ating tinatawag na APC. Okay, so uh, yung nandun sa dulo, yun yung tinatawag nating product pump. Yung susunod na motor dito, yun yung tinatawag nating feed pump. And then yung, uh, yung nakatayo po doon sa na-assemble na ating machine, yun yung tinatawag nating high pressure pump na katulad po nito. Okay, so yun yung ating mga motor. Sunod natin yung mga FRP. Okay, so ito yung mga ating mga FRP kapag hindi pa na-assemble. So yan, wala pa siyang mga head, doon meron siyang mga head. At ito yung mga sample ng head po na nakakabit po dito sa taas. Okay? So ito yung isang automatic head at uh, ito naman yung tinatawag nating uh, manual head. Okay? So dalawa yung head nating uh, uh, ginagamit. So uh kapag sinabi nating uh, manual yung makina, ito yung ginagamit natin na head. At kapag automatic naman, ay ito po. Okay, so, uh, I hope uh, uh, naintindihan nyo na kung ano yung mga nakalagay po dito sa ating mga head na katulad po noon. Ang uh, nakalagay naman po sa loob ng mga FRP ng mga ito, ay yung mga tinatawag nating mga media elements. Okay, so for example, dito sa ating... Uh, Multimedia, na katulad nun, yung nandun sa unahan, yung nilalagay natin sa ilalim ay pebbles. Ito yung pebbles, ito yung sample pebbles na tinatawag po natin. And then, uh, ito naman yung tinatawag nating activated filter media para po dito sa ating multimedia gumagamit din tayo ng tinatawag na silica sand. Okay? Then yung nasa gitna, yan yung tinatawag nating carbon media. So ganun po, yung nasa gitna po doon sa ating assembled na makina. At granulated activated carbon po yung ating nilalagay doon na katulad po nito. Yan. Pero, Bago natin po ilagay yung activated uh, granulated activated carbon, ang nilalagay natin sa ilalim po ay pebbles. Okay, so para nang sa ganun, ay aware kayo kung ano yung mga nilalagay po natin sa ating uh, mga FRP kung ano yung po yung mga laman niya. At uh, sa paglalagay po ng uh, mga elements dun sa loob, ay mauna po yung pebbles. And then, susunod po yung ating mga media elements. Itong ating uh, tables, ang, uh, yun yung mauna nilalagay natin sa ilalim. And then, susunod yung mga media elements na hanggang 75% ng FRP yung ating ilalagay. Okay, so hindi natin pwedeng punuin. Okay? Laging mayroong space sa taas. Okay? Anong gamit noon Yung space nun sa taas para po sa backwashing. By the way, itong mga ginagamit po natin dito ay puros po mga branded. Kung branded or high quality yung pagkaka ng ating makina, ganun din po dito sa ating mga media elements. Okay? So, dito sa car itong carbon po na ito, ang brand po nito ay Coco Prime. Okay, Class A po itong uh, granulated activated filter media na ginagamit po natin. And then, yung pinakahuli naman po ay uh, ang nilalagay po natin doon ay yung kinatawag nating resin. At ito po yung sample ng resin. Yan. Ito yung nilalagay po natin dito sa loob ng ating uh, softener na FRP. At ito po yung brand na ginagamit natin, Purelite Okay? Made in uh, UK po itong uh, Purelite po na ito. So, uh, I hope uh, uh, nagkaroon ka ng idea kung paano yung tura ng ating mga FRP kapag hindi pa nakakabit versus yung nakakabit na po doon at kung ano po yung mga nilalagay po natin. Okay, by the way, uh, meron pa tayong ibang nilalagay dito sa automatic head. Ito yung tinatawag nating upper strainer. Okay, importante ito. And then, uh, meron pa tayong nilalagay dun sa, sa gitna. Ang tawag po doon ay riser tube. Ito po yung tinatawag nating uh, riser tube. Ito yung nakalagay po dun sa gitna ng ating mga FRP Ito naman po yung tinatawag nating filter housing Ito ay uh, SL20 na filter housing at dito po yung nakakabit Okay, so yan So dito po natin ginagamit yung mga filter uh, housing dito sa ating uh, makina Ito naman po yung tinatawag nating all gauge at saan po nakakabit ito? Dito po nakakabit. Yan. Then, dito. Okay? So, itong oil gauge na to ay nakakabit dito sa ating mga FRP para ma-determine natin kung mayroong barado. While dito naman, yung gauge dito ay ang gamit niyan, ang purpose niyan ay para ma-determine natin kung ano yung working pressure ng ating makina. And at the same time, diyan natin malalaman kung mayroon ng barado dito sa ating membrane. Ito naman po yung tinatawag nating membrane vessel. So, uh, ito napakabigat po nito. Ito po ay uh, fiber. Ito po yung nakalagay dito. Yan. At sa loob po nito, nakalagay yung tinatawag nating membrane. So ito yung pinaka hard ng ating uh, purified uh, system. Ito naman po yung tinatawag nating uh, low pressure switch uh, at po nakakabit ito. Dito sa area po na ito nakakabit. So uh, ang function nito ay siya yung nagdi-detect kapag mayroong uh, uh, low pressure sa ating uh, Uh, buong uh, machine na ang mangyayari kapag nakadetect ng low pressure ay mamamatay po yung ating vertical pump para maiwasan ang pag dito sa ating uh, softener media. Ito naman po yung tinatawag nating solenoid bulb. Yan. So dito sa ating filtration system ay dalawa yung ginagamit nating uh, solenoid bulb. So yung isang solenoid bulb na 3 Ford ay dito po nakalagay while yung isa naman po na solenoid valve ay dito sa area na ito nakalagay. So, uh, itong nandito sa area na ito nag-open po yan kapag uh, pa natin yung ating high pressure pump. Ibig sabihin, pag inon natin na HPP, magbubukas po ito at dadaloy ang tubig po yan sa ating pump while yung isa naman, ang gamit nito ay para sa ating feature na auto-flashing kung tawagin. Ito naman po yung tinatawag nating brine tank. Okay, so dito natin nilalagay po yung asin. At uh, ito po ay nakakonekta dito sa ating softener. Or in actual, dito po. Dito siya nakakonekta po. Ito naman po yung tinatawag nating uh, UV. At dito po yan nakakabit. Yan. At yung mga ibang components po nito ay ito yung uh, nag-hold ng ating UV pag kinakabit natin. And then, uh, ito naman po yung tinatawag nating uh, balas. And then, uh, Itong uh, itong Ubinat po na ito ay mayroon siyang tinatawag na glass tube na kung saan dito sa tube po na ito doon nakalagay yung tinatawag nating uh, UV light. Ito naman po yung ating electrical control system at uh, kung ito yung heart ng ating purification system. Ito naman po yung ating pinaka ito naman yung pinaka brain ng ating machine. So ganito po yung pagkakasetup. set so, Si yung pinakita ko po na ito ay yan yung nakalagay po dito sa loob. At kami po ang nag-assemble nito. Ito naman po yung tinatawag nating radar switch or float switch. Ito yung ginagamit nating sensor para ma-determine kung uh, nasaan yung level ng tubig dito sa ating uh, storage tank na raw tank at product tank. So, makikita nyo sa nakakabit po ang mga ito. Dito sa ating uh, raw tank, dito po siya nakakabit. While doon sa ating product tank ay Dito po sa portion na ito nakakabit. So, uh, yun po yung gamit ng tinatawag nating radar switch. Ito naman po yung tinatawag nating float bulb. So, saan po nakakabit ito? Dito po sa ating row tank. So, ibig sabihin ay, ito nag-determine or siya yung nag-stop na kapag puno na itong ating row tank ay pipigilan niya po itong huwag mag overflow. So yan po yung ating mga parts ng isang uh, purified uh, water station at uh, ganito po yung maging result kapag kinabit na po natin ayong uh, mga parts po na yan. So I hope uh, uh mayroon po kayong naging knowledge sa ating uh, topic for today. At ako po pala si Benji Flores Jr ang kaibigan nyo sa negosyong tubigan. Nais nice mo bang magsimula ng negosyong tubigan? Ang bizwater Water Technologies ang bahala dyan. Ang Biz Water Technologies ay nag-offer ng iba't ibang water refilling station packages. Ang Biz Water ay may dekalidad na mga makina at maayos na after sales para sa masaganang pagnenegosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Avail na ng Biz Water Technologies packages. Negosyong hindi hindi maluluma at tuloy-tuloy ang kita. Biz Water Technologies, kasama mo sa negosyong tubigan.